Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to become passionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, We will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad! Magandang araw, Sir Wilber po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng CALABARZON at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating Itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto, kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello, good afternoon everyone. Kamusta kayong lahat, mga anak, sa ating mga guro, sa ating mga magulang at sa buo, sa buong Pilipinas. Magandang magandang tanghali po sa ating lahat. Nakakain na po ba ng lunch? Sana po ay nakakain ng masarap na lunch para handa na sa ating panibagong aralin. Ako muli si Tutor Aileen dahil si Tutor Wen po ay uh, nagpalita na po kami. Siya na sa Filipino. So, ako po ang inyong tuloy-tuloy na makakasama para sa ating fourth quarter. Okay ba yon? Nagpaalam si Tutor Aileen pero muling nagbabalik. Hello sa inyo. Hello, Jersey. Ayan, unang-unang pumasok sa atin si Jersey, si Baby, si Essex John, si Mali. Ayan, good afternoon po. Watching from Maligaya Elementary School, si Ron Ivan D. Yatar. From grade 1, matiyaga At ang kanya daw advisor ay si Ma'am Judith Burnell. Hello po, Ma'am. Good afternoon. Hello, Isaiah. Good afternoon sa inyong lahat, mga anak. Handa na ba tayo sa panibagong aralin? Okay, handa na natin ang ating sarili para sa panibagong aralin. Pero kakantahan muna kayo ni Two Trylin. Okay, ready na ba tayong lahat? Ready! So ah Tutu ka. Halimba ang at ating tuklasin. Mga bagong kaalaman kasama si Tutor Arlene. Okay, ayan. Siniglahan ni Tutor ang kanta para magising ang ating mga mag-aaral dahil ito ay oras ng tulog ng mga bagets pero ngayon sila ay patuloy na nanonood sa atin. Ayan. Welcome sa ating Math 1 at ang ating pag-aaralan ngayon ay pagsasabi at pagsusulat ng oras sa isang buong uh, uh, ng isang buong oras. Ulitin ko ha, pagsabi at pagsulat ng oras sa isang buong oras, kalahating oras at sangkapat na oras gamit ang analog clock. Ano ba yung analog clock ito? Yan hindi siya naka-digital, no? Ayan, umiikot yung kanyang mga kamay at yan ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito. Pero bago yan, tayo muna ay magbalik-aral. Ano nga ba yung pag aralan natin last week, nung Friday? So ito yung magkapatid na nanatili sa kanilang tahanan dahil sa enhanced community quarantine. Ayan. Uh, mula May 12 hanggang 30 sila ay nasa bahay. So, kinumpute natin kung paano natin malalaman kung ilang araw silang nanatili sa kanilang mga tahanan. So, una natin sinulat yung huling araw. no At yung sa ilalim naman ay kung kailan sila nag-start na manatili sa kanilang bahay. So, 2020 yan. Yan. So, 0 minus 2 cannot be. Kaya naman tayo ay nag-borrow ng 1 sa three. 3 become 2 and then 0 become 10. Okay, ngayon pwede na tayong magbawas kasi malaki na yung ating minuend sa subtrahen. O, okay, 10, bawasan daw ng dalawa mga anak, ilan ang matitira? Okay, may matitira tayong 8 and then 2, bawasan ng isa, may matitira tayong isa. So, nakalagay dyan. 18 days, no? Isama pa natin yung ikalabing dalawang araw. Kaya ito ay ayong May 30. Yan. So, ito ay naging 19 na araw silang nanatili sa kanilang bahay. Ayan. Ulitin natin. Bakit 19? Eh, ang sagot lang natin dito ay 18. Dahil kasama pa ang May 12. Ayan. So, kaya yan. 18 plus 1 equals 19. Okay. So, solution number 2. Anong ginawa natin? Sinulat natin muna ang taon ang buwan at ang araw. Ayan. So, ito yung simula ng kanilang pagstay sa bahay. Ito naman yung huling araw ng pagstay nila sa bahay. So, 0 2 cannot be pa rin. So, baro tayo sa 3. 3 become 2 and then 0 become 10. 10 minus 2 equals 8. 2 minus 1 equals 1. So, ayan. 0, 0 na yan. Ano? So, 18 1, yung ika 30, ito ay 19 na araw. Yan. Sila ay nanatili sa kanilang bahay. At may isa pa tayong solusyon. Ito ay ang pangatlong solusyon. Gamit ang kalendaryo, binilugan natin ang araw o ang bilang na sumunod sa araw kung kailan sila nagsimulang magstay sa kanilang bahay hanggang sa huling araw. So, yan. 12, sila nagstay sa bahay nila. Bilangin natin, no? Ayan. 1, 2, 3, 4,

ang ating takdang aralin, di ba, ay ihanda ang ating analog o DIY analog clock. At ito ang mga batang masisipag, mga batang magaling, matalino at masipag at matiyagang gumawa ng kanilang DIY clock. Sila, sina, Gabriel, si George, si Lance, ayan, si Jurel, si Princess, si Samantha. Ang gaganda ng gawa nila, no? Si, Mar si Maria Rox Rosette at si Dime Darrell. Ang gaganda ng mga clock nila. Palakpakan naman natin sila, mga anak. Ang gagaling at antitaga. Hawak nyo ba ang yung analog clock? Okay, sana ay hawak para tayo ay makasabay. Sige nga, mag-heart react nga ang mga may hawak na ngayon ng kanilang proyekto o yung ginawa nilang DIY clock. Kung wala naman, hiramin muna kay Nana yung inyong Wall clock. Analog wall clock tama. galing naman ni Eileen. Hawak na daw niya yung kanyang ginawa. Okay, hindi ko kayo nakikita pero alam ko na hawak nyo na yan. O, sige, ready na natin ha. Ayan, umpisa na natin. Pero make sure na hawak na natin din ang ating lapis at papel, kwaderno at ang ating self-learning module mula sa pivot kalabarson. Ayan, e, so... Pati ba ang ating mga module ay hawak na? Salamat po sa pivot. Ayan, ang ating learners, materials. Ano ba'y yung matututuhan natin ngayong araw? Matututuhan mo ang pagsasabi at pagsulat ng isang buong oras. At sangkapat na oras, pati kalahating oras, gamit ang analog clock. Okay, tingnan natin yung clock ni Tutor Eileen, tsaka yung clock nyo. So, mapapansin nyo, Siguro yung inyong analog clock ay dalawa lang yung kamay, no? Pero yan dapat ay tatlo. Kalimitan, dalawa lang inilalagay yung mga bata. Pero dapat ito ay tatlo. Yung maliit na kamay, ito. Ayan, tingnan nyo dito sa analog ni, Chuto Arlene at dito sa ating screen. Yung maiksing kamay, yung shorthand, yon ang minuto. Alright? At yung mahaba naman na kamay o yung malaking kamay, yon ang nagpapakita ng oras. At yun namang kalimitan ay kulay pula, yan, na manipis na kamay, yun ang nagpapakita, nagpapakita naman ng segundo. Alright, o, ulitin natin ha. Yung maiksing kamay para sa minuto. Ah, yung ma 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 mahabang kamay para sa or... Teka, <laughs> parang mali yung type ni Tutor Arlene. Patingin niya, malabo na yata ang ice si cheater, ni Tutor. Ayan. Maliit na kamay, mali nga. Okay, yung maliit na kamay para sa oras. Alright? Okay, yung maliit na kamay para sa oras at yung mahabang kamay para sa minuto. Alright? Okay. O, oh, medyo malito ha. Bali. Okay, erase lang ni Tutor Arlene ha. Baka kasi kayo ay malito. Nagkabaliktad yung type ni Tutor. Ayan. So, check natin ha. Baliktad. So, dapat ito ay Baiksing kamay sa ating oras. Yan na nagpapakita ng oras. Wait lang yung ating highlighter para malapat. Okay, and then color it. Okay, yan. So, yung maliit na kamay, yun ang oras. At yung malaking kamay, yun ang minuto. Alright? Okay. baliktad ah. Sorry. Mamaya ayusin ni tutor yung ating presentation. Okay. O, sige. Tingnan muna natin to. Wait lang ah. Alright. Iayos ni Chuto Arlene para hindi tayo magkamali. Okay. Ito ang minuto. Wait lang po. Minuto. Ito naman ang oras. Alright. Exit lang ni Chuto Arlene para hindi tayo malito at baka yan ang inyong matandaan. Alright. Exit ko lang po. Mm -hmm. Wait lang po ah. Stop sharing. Ay, oh my God. Wait lang po, direct Okay, ulitin natin kasi baka magkamali tayo. Alright, pasensya na. Okay, ayan. mm -hmm. Wait lang, mga kids, ha? Okay, manatiling nakatutok. Hello muna sa ating mga manonood. Sina, Roslyn. Sina, si May. Alright. Okay, yun silang ni Tutor Arlinto. Hello, Noveline. Ayan, hello, Johanna. Okay, si silang ni Tutor para maayos yung ating presentation. Hello, Stefania. Hello, Jonah Alright, ayan, manatiling nakatutok para tayo ay matuto sa ating bagong aralin. Alright. Ayan na. Ready na ulit. Kita na ulit ang screen ni Chuto Arlene? Kita na po ba? Okay. Kita na ang, ang screen ni Chuto Arlene? Wait lang ha. Alright, kita na po ano? Alright, ayan. So, yung maliit na kamay, yun ang ating oras, at yung mahabang kamay, yun ang ating minuto. Okay, tandaan na, ulit-ulitin ni Tutor, baka tayo magkamali. Yung maiksing kamay, yun ang oras, yung mahabang kamay, yun naman ang minuto. Alright? At yung mapayat naman na kamay, yun ang segundo. Ayan. So, ito, papakita ko natin, tingnan ang halimbawa natin suriin kung paano ang pagsasabi at pagsusulat ng oras na may kalahating oras at sangkapat na oras. Ano ba yung sangkapat? Akala natin yung sangkapat e eh, sa fraction lang. Ano? Sa oras meron din tayong sangkapat. Ayan. So, sa unang oras na natin, ano makikita natin? Anong oras yan? Okay, pinapakita sa larawan ang anong oras yan? Sige nga, from our comment section, pakitape nga po. Anong oras ang makikita natin? Ito ay Anong oras 'yan? Sa una natin, ito, ito, ito. Okay. Ayan, lagyan natin ng laser. Ito, anong oras ang ipinapakita? Ito ay Anong oras pinapakita dito? Tama si Princess. 2 o'clock. Ayan, 2 o'clock ng hapon. Pag PM, hapon. Pag AM ay umaga. Okay, tandaan natin yan ha. Pag PM, hapon. Pag AM ay umaga. So, ngayon ay PM. Alright. Next number. Tingnan nyo yung sumunod na orasan. Ano nakikita natin? Meron tayong pinapakita ay 2 2.30. Ayan, 2.30. Yan ang dalawang oras at kalahati. Okay, dalawang oras at kalahati. Okay, so mapapansin nyo, yung number 2 sa totoong orasan natin ay medyo nasa gitna na siya ng number 3. Okay, ibig sabihin kasi lampas na siya ng 2 o'clock. At sa pagsusulat natin ng oras, okay, paano ba natin isusulat? O, paano nga? Ayan, nakikita ko may tamang sagot na. Paano ba natin 'to isusulat? Sabayan niyo nga ako. Okay, 2:30. Ayyan, 2:30. Ang galing! Okay, next naman natin ay 2:15. So, 'yung 2 sa mahabang kamay at 'yung 3 sa ma ma 'yung 2 sa maikling kamay. 'Yan, at 'yung mahabang kamay naman sa number 3. 'Yan ay 2 Fifteen. Alright? Okay, paliwanag pa natin dito mabuti. Tingnan nyo to mga bata. Okay, tingnan nyo to ha. Ayan. So, meron tayo ditong isang orasan. Tanggalin natin muna yung oras. Huwag nyo muna pansinin yan ha. Tingin lang kayo doon sa number one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11 12 Okay, napansin nyo na may maliliit pa na guhit? Okay, yon ang... Ano yon? Yon ang segundo. Yon ang itinuturo ng maliit na kamay, di ba? Pagka ano, tik tak tik tak tik tak. Yun nakikita niyo yung mabilis ang kamay, yung maliit. So yun ang segundo. Yun yung unang dumadaan dito sa maliliit na guhit na ito. So bibilang tayo diyan ng lima. Sabayan niyo ako. 1 2 3 four, five. Is limang segundo ay ilan? Limang segundo ay Ayan, tingnan natin. Okay, so tiktak, tiktak, meron tayong 5 minutes. So meron tayong 60, no? 60 na segundo, meron tayong 5, meron tayong 1 minute. Ayan, ako, sorry, sorry, teka lang ha. Ayan, so dito sa unang ito, yan ang isang minuto, okay? Ikalawang guhit, ikalawang minuto. Ikatlong guhit, ikaapat na minuto. Ikalimang guhit ay ikalimang minuto. Alright? Naintindihan po ba? So, 1, 2, 3, 4, 5, 5 minutes. Okay, sa isang minuto, meron tayong 60 seconds. Okay, isang minuto, meron tayong 60 seconds. Ayan. So, aaralin pa natin yan. Deeper pa sa ating lesson. Pero ngayon, dito muna tayo sa madali. Baka kayo malito masyado. O, ulitin ko ha. So, yung isang minuto, meron tayong 60 seconds. Okay. So, sa isang minuto, 60 seconds. Isang minuto ulit, ilan na yun? 120. Compute, dagdag lang tayo ng dagdag. So, 1, 2, 3, 4, 5, 5 minutes, 6, 7, 8, 9, 10, 10 minutes. Okay, bibilang ulit tayo ng 5. 11, 12, 13, 14, 15 minutes, 20, 30, uh, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, In na 60, ang sasabihin na natin dyan ay o'clock. Okay, sabayan nyo nga ako. Ulitin natin, ha? Ibabalik ni Chuto Aileen. Kaya, ibabalik ko. Sabayan nyo ako. Okay, so, 1, 2, 3, 4, 5 minutes. 1, 2, 3, 4, 5, 10 minutes. 1, 2, 3, 4, 5, 15 minutes. 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 55. Okay, ano sasabihin natin pag nakatapat na siya sa 12? Ito ay o'clock. Okay, so tingnan natin ito. Yung maiksing kamay ay nakalagay sa number 10. So 'yan ang ating oras. So 10, no? 10:00 ng umaga. At yung mahabang kamay naman ay nakalagay sa number 3. Ito ba ay 10:3 or 10:03 or 10:15? Okay, so kagaya na nakikita natin, ito ay 10, 15. Teacher, tutor, bakit naging 15? Eh, nakatapat po siya sa number 3. Kasi nga, meron tayo ditong, ang bawat guhit na ito ay isang minuto. So, since tumapat siya sa number 3, sa bawat one na ito, sa bawat bilang, meron siyang limang minuto. Yung 1, 5 minutes. Yung 2, 10 minutes yung 3, 15 minutes. Kaya yan, naging 10, 15. Naintindihan po ba? Okay, tingnan naman natin itong sumunod. Ayan. Okay, tingnan natin yung sumunod. Ang nakalagay sa oras ay 10. Bakit 10? Kasi ito yung kanyang maiksing kamay. So, pag titingin kayo sa orasan, ang una nyong titingnan ay yung maikling kamay. Ha? So, yan ang ating oras. At yung mahabang kamay naman para sa minuto. So, dahil ito ay nakatapat sa number 6, ito ay 30 minutes. So, meron tayong 10, 30. O, ikasampu at kalahating oras. Okay, kung mara umaga, ikasampu at kalahating oras ng oras umaga o oh, ikasampu at kalahating oras kung gabi naman ay gabi. Alright? So, kasi children, minsan, kalimitan sa mga analog clock, walang nakalagay na 5, 10, 15, 20. So, kayo na ang mag-iisip. Ah, uh, pagka kayo'y nasanay, kahit hindi nyo bilangin, automatic, malalaman nyo kaagad. Ah, yung 1, 5 yun. So, doon kaagad mag i-start. Pagkatingin mo ng maikling kamay, tingnan mo to, at ah, 2. Ang oras ay 2. Tapos, ang minuto ay nasa 3. Bilang kaagad, anak? 5, 10, 15. Okay? E eh, halimbawa, Chuto Arlene, wala pa naman po sa number 3. Nakalagay po dun sa guhet before number 3 po. O, ibig sabihin, 14 yon Kasi nabawasan ng isa yung 15. Okay? O, next one. Tingnan natin ito. So, nakalagay pa rin ay 10. 10 agad kasi yun ang maikling kamay. ng ating oras at nakalagay ay 45. Ayan, so bilang ulit tayo. Bakit kaya siya naging 45? Kasi nakatapat siya sa number 9, kagaya nito. Okay, so meron tayong... Okay. Ah, ito ay sira na ha. Huwag niyong gagalawin yung inyong wall clock ng paganto kasi masisira. Ito talaga ay sira na to. Ayan, hindi ko tinatapon para sa lesson ko sa school. Pagka-telling time na kami, ito yung aming ginagamit. Okay, so, meron tayong 10. Ayan, nakatapat sa 9. Ito ay 45. Bakit naging 45? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Alright, so, yan ay 10, 45. Okay, tandaan natin. Kung ang oras ay nasa quarter, ang kamay para sa oras ay nakaturo sa pagitan ng dalawang bilang. At ang kamay para sa minuto ay maaaring nakaturo sa 3, yan sa 3 para sa 15, at sa 9 para sa 45. Okay? So, yan yung quarter natin. Pagkalahati naman, nakaturo ito sa 6. At yung maikling kamay, nasa pagitan na siya ng dalawang number, kagaya nito, 7, 3. 7 tsaka 3. So, yan ay 7, 15. Alright, so yung guhit nito, kailangan medyo lampas na siya sa number 7. Ibig sabihin, lampas na siya ng 7 o'clock. So, ito rin, ayan, makikita nyo, nasa pagitan na siya ng 7 at 8. Alright, naunawaan po ba? Ayan, so kung kalahati naman, ito ay nasa, nasa number 6 or 30. Okay, pagbinasa natin. Okay, tandaan natin, sa pagsasabi ng oras na quarter, maliban sa 12.15, 12.30 at 12.45, babasahin ang bilang na maliit. Okay, maikling kamay bilang oras at pagkatapos basahin ng minuto ng labing dalawa o quarter. Okay, kung ang kamay para sa minuto ay nakaturo sa 3, bilang 30 kung nakaturo ang kamay para sa minuto sa 6 o bilang 45 kung nakaturo naman sa 9. So, yun yung sinabi ni tutor kanina. Yan, kagaya nito. Nakaturo sa 3, yan ay 7.15. Nakaturo sa 6, yan ay 7.30. Kung nakaturo naman sa 9, yan ay 45. Kung ito ay nasa 7, 7.45. Okay? Naintindihan po ba? So, tandaan natin, ha? Ah, pag lumampas na siya dito sa 7 o'clock, mapapapunta na siya minsan sa, a, ah, mapapapunta na siya sa pagitan ng dalawang bilang. Lalampas na siya dun sa 7 kasi, ibig sabihin, past 7 na o nakalipas na. Okay, tingnan naman natin to. Meron tayong, okay, yung maikling kamay natin ay nasa 12. Yung mahabang kamay ay nasa 3, which is, ilang minuto yon 5, 10, 15. Kaya ito ay 12, 15. Okay, next naman. 12, 30. Bakit 12, 30? Kasi yung maikling kamay nasa 12, yung mahabang kamay ay nasa 6, which is 5, 10, 15, 20, 25, 30. 12, 30. Ito naman ay 12, para sa maikling kamay, at bakit siya naging 45? Dahil nakaturo ito sa 9, which is how many minutes yon? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Alright, nangitindihan po ba? Okay, e paano naman? Tutorlin, pag nakatapat po sa 12. Okay, yung ating maikling kamay ay nasa 1. At yung mahabang kamay naman nakatapat sa 12. Anong oras yan? Yan ang oras na nagumpisa tayo ng ating klase sa Math 1. Yan ang tinatawag natin, na isang oras naman yan. So yan, 1 o'clock. Okay, hindi natin sasabihin 12 ha. Hindi natin sasabihin 1, 12. Okay, ito ay 1 o'clock. Automatic, pag nasa 12 na siya, ibig sabihin nun ay oras na yon, no? Isang oras na, o'clock. 1 o'clock. Eh, halimbawa, inilipat ko sa, ayan, yan, sa 3 at saka sa 12. Sa 3 at sa 12, yan ay, ano yan, 3 o'clock. Alright, next naman, ilagay natin sa 6. Yan, nakatapat sa 12 yung mahabang kamay. Yan ay 6 o'clock. Hindi 6, 12 ba? 6 o'clock. Okay, halimbawa naman ay, nakalagay sa 10 yung maikling kamay at yung mahabang kamay naman sa 12. Okay, so anong oras yan? Yan ay 10 o'clock. Alright, naintindihan po mga bata. Okay, sige, balikan natin to. Okay, tingnan natin kung anong oras ang pinapakita nito. Alright, balik, balik, balik. Ayan, anong oras pinapakita nito? Ito ay 2 15. Sa Tagalog, Ayan, sangkapat na oras, no? Pag sinabi natin sangkapat kasi, di ba one-fourth yun, naaalala nyo? Yan, hatiin natin to halimbawa, pa, gawin natin parang cake yan. Ayan, so nakita nyo, sangkapat siya. Ang sangkapat natin ay nandito, yan, sa 3, at saka sa 4, sa 9. Okay, so ito ay 2.15. Kung ilalagay natin siya sa 6, ito ay magiging 2.30. Kung sa 9 ay 240. Five. Okay, naintindihan po mga anak Okay, sana ay naiintindihan mabuti Ayan, so fast forward na natin to Alam na alam na natin to Okay, sige Practice muna tayo bago tayo magsagot ng ating ating uh, learning module Ayan, hello sis Christine Hello Sophie, hello Jamie Hello Mark Eros na patuloy na nanonood O ano oras nakikita nyo? Ito ay 7 para sa maikling kamay, at sa mahabang kamay naman ay 3, ito ay 5, 10, 15. Kaya naman ito ay 7, 15. Okay, pagsasanay muna tayo. Iugnay sa pamamagitan ng linya ang oras na ipinapakita ng mga orasan sa unang hanay. Sa mga oras na nasa ikalawang hanay. Ayan, sige, tingnan natin to. Unang bilang. Okay, unang bilang. Nasaan ng maikling kamay? Okay, tingnan nga. I-type nga natin sa ating comment section kung anong oras ang nakikita nyo. Okay, tama si uh, Janine. Kanina ay 7.15. Tama rin si Sunny. Si Mai. Si Jossie. Si Noveline. Galing nga. Ang galing din ni Tessie. Tama, 7.15 yung kanina. Eto naman sa number 1. Ayun, may nakita na akong tamang sagot. Sabi ni uh, Rapaela ay 8. 8.30. Okay. Paano nasabi kaya ni Rafaela at ni Miley na ito ay 8.30? So, syempre, una nilang tiningnan ang maikling kamay, which is nakaturo sa... Saan nakaturo? Sa number 8 o sa pagitan ng 8 at 9. Hanggat di pa siya nakakarating sa 9, 8 pa rin yun. Okay. And then, yung mahabang kamay ay sa number... 6, which is how many minutes? 5, 10, 15, 20, 25, 8.30. So, ang tamang sagot ay 8.30. Yan, connect. And then, number 2. Okay, sa so nakaturo ang maikling kamay. Ito ay nakaturo sa number. Okay, tingnan nga natin. Ito ay nakaturo sa pagitan ng 3 at 4. Nasa gitna ng 3 at 4, kagaya ng sagot ni Kelvin, ni Samantha, ni Royce, ni Baby, ni Janine. Okay, ni Jersey, ni Dime, ito daw ay 345. Tama. Hanggat di pa nakakarating sa 4, ito ay 3 pa rin. So, 3 at ang mahabang kamay ay nasa 45. So, ito ay 345. Next number. Pagitan ng 2 at 3. So, ibig sabihin, ito ay 2. Kagaya ng sagot ni Christy, 230. Tingnan natin yung maikling kamay sa 2 at yung mahabang kamay sa 6, which is 30 minutes. Okay, next number, number 4. Sabi ni Charlie, 4, number 4 is, ano yan, nasa 1 at ang mahaba ay nasa 15. Ito ay 1.15, kagaya ng sagot ni Aileen, ni Aunt, ni Roan, ni Luna, ni Rosette. Tama, ito ay 1.15. At For the last number, we have, o, oh, nasa pagitan ng 9 at 10. Pagitan ng 9 at 10, wala pa siya sa 10, kaya ito ay 9. Ayan. Tapos, ang kanyang maikling kamay ay nasa 60, which is 30 minutes. Ang galing naman. Job well done, mga anak. Palakpaka ng mga sarili. Okay, mag-heart react nga sa mga nakakuha ng 5 points. Okay, magaling. One, two, three. One, two, three. Ang galing, galing mo. All right. Okay, kunin na natin ang ating self-learning module. Ayan, umahabol pa ng sagot si Ezek siya. 9.30, tama rin si Angel at si Luna. Okay, page 13 tayo mga anak. Basahin at isulat sa patlang ang angkop na oras ng isang buo, kalahati at sangkapat na oras. Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Okay. Anong oras ang nakikita natin? O, alin dyan ang maikling kamay? Ito ay? Ayun, nasa pagitan ng 10 at 11. Anong oras yan mga anak? So, anong una natin isusulat? Okay, susulat natin ay 10 or 11. 10 or 11 mga anak? Ito ay? Te... Ay, ako, pangit na sulat. Ito to, Arlene. Burahin natin. Bura-bura. Ayan. Okay. Ito ay? Aha. Uh -huh. Okay. Ito ay 10. Ayan. Ay! Wait. Anong nangyari? Asun na ba tayo? Number 1. Okay. Ayun. 10. Anong oras yan mga anak? Tingnan nga natin. Tingnan ko ang sagot sa so comment section. Ayun, may nakita na akong tama. Ito daw ay ten muna. Ayan. Tapos, ang mahabang kamay ay nasa six. So, ito ay 30. Ayan. Ten thirty. Five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty. Kaya ito ay ten thirty. Kagaya ng sagot ni Mylene, ni Mirja, ni Mirja, ni Jonah, ayan, ni Rowan, ni Charlie, ni Sophie. Okay, next number. Ayan, nasulatan natin ha. Next number na tayo. Uh -huh. Okay, number one ay 10.30. Number two natin ay, ano yan? Number two, ito ay, nakatapat saan mga anak? Nakatapat sa, walang pas ng one, ano? So, one muna. One, o number two na tayo. Number two, okay. So, sa number two natin ilalagay. So, meron tayong one. 15, kagaya ng sagot ni Rafaela. Hello po, watching from Serrano Elementary School, Paranaque City. Yan, so lalagay natin ay 1.15. Nakakasunod ba tayo mga anak? Okay, ang galing ni Gia, ni Shanay, ni Alona, ni G. Alright, next number. Number 3 na tayo. Anong oras na nakikita nyo? Nakatapat sa 4? Ang maikling kamay? At nakatapat naman sa 12 ang mahabang kamay. So, ito ay 4. O, paano natin isusulat yung oklak? Dalawang 0. Kagaya ng sagot ni Ron Ivan, ni Princess, ni Samantha, ni Kanyel, ni Kanyel, ni Roan, ni sofia ni Alona, ni Idrick. Yan, sabi ni Idrick. Si Christy, tama rin. Okay. Ang dali lang, di ba? Okay, gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Page 30 na tayo, mga anak. Basahin at unawain ang mga oras na nakasulat sa unang kolom. Sa ibaba, iguhit sa analog clock na katapat nito ang angkop na oras. Kanina, binigay natin ang isinulat natin ang wastong oras na pinapakita ng analog clock. Ngayon naman, lalagyan natin ng Hands o ng kamay, maikli at mahabang kamay. Okay. Unang bilang. Ano yung nakalagay? Tatlumpong minuto makalipas ang ikasampu ng hapon. Makalipas, ibig sabihin, after. After daw. After ng 10 o'clock ay 30 minutes. Okay? So, ito ay makalipas. Ibig sabihin, nakalampas siya sa 10 o'clock. So, una natin, sabi, ikasampu nang hapon. So, ila, saan natin ilalagay yon Sa pagitan ng 10 at ng 11. Ayan. Pagitan. Bakit pagitan ng 10 at 11? Kasi lampas na siya ng 10 o'clock. At 30 minutes. Ayan. So, ito ay 10.30. 30. Ayan. Tama si Rosette. So, isulat na natin dyan. Nilagyan na natin ng kamay maaari din nating isulat para kumpletong kumpleto ang ating sagot. Ayan, ten-thirty. Okay, sino nakakuha ng tamang sagot? Tama, palakpakan ang sarili. 1, 2, 3, 1, 2, ang galing, galing. Okay, next number. Number 2. Ikapito labing limang minuto ng umaga. Okay, anong oras yon? Ikapito at labing limang minuto ng umaga. Tingnan ko nga sa ating comment section. Okay, habang nag-aantay ng sagot, hello kay Ron Ivan. Ang bilis ni Ron Ivan, sabi niya ay 7.15. Okay, sabi niya ay 7.15. Tama, kasi ang 7 daw ang oras, at ang 15 ang minuto. So, paano natin yan? Ilalagyan ng kamay. 7 muna natin ang maikling kamay at 15 sa mahabang kamay. So, bilang ka lang dyan. 5, 10, 15. Pag sanay ka na, kahit di mo bilangin, isang tingin mo lang, alam mo na yon Yan, 7, 15. Alright. Next number, number 3. Labing limang minuto bago ang ika ng umaga. Bago daw mag six o'clock. Ano kayang oras yon? Tinan ko nga kung sino makakakuha ng tamang sagot. Okay, bago mag six o'clock. Oh, ah? okay, may nakita akong sagot. May tama, may mali. Okay, labing limang minuto bago maging ika -anim ng umaga. Aha, uh -huh. Okay, ayun, may nakita na akong tamang sagot. Sabi ni Shanay ay 545. Shanay, bakit mo nasabing 545? Sabi kasi, okay, the word clue ay bago mag-6 ng umaga. So, ibig sabihin, ano bang number bago mag-6? Ibig sabihin ay 5. Ayan, so, lampas na siya ng 5, ha? At bago mag- 6 o'clock. So, kung ito ang 6 o'clock, di ba yan ang 6, ah, ang 5, ito ang 6 o'clock, teka ha, para mas maintindihan. Burahin muna ni Tutor Eileen to. Kung ito ang 6 o'clock, okay, ating highlighter, kung ito ang 6 o'clock, at ang sabi ay labing limang minuto bago mag 6 o'clock, ibig sabihin, hindi pa siya nakakarating sa 12. Kaya burahin natin yan, Ia-atras natin ngayon yan. Ibig sabihin, 15 minutes bago mag 6 o'clock. So, ibig sabihin, yung 6 ay aalisin din natin at ia-atras natin siya dito sa in-between o sa gitna ng 5 at 6. Alright? So, 5 45. Ang galing ni Mylene, ni Baby, ni Gian, ni Mike Eros, ni Niza, ni Fiona, Mylene. Ang galing naman ng mga mag-aaral natin. Okay. Next, number. Ikawalo at labing limang minuto ng hapon. Okay. Medyo nakakalito yan, children, pagkatagalog. Pero unawain nyo. Ikawalo. Ibig sabihin, Punta ka na sa ikawalo. So, lagyan mo na ng maikling kamay yung number 8. Oo, uh -huh. umandar. Okay, nasa na ako? Ayan, ikawalo. Ayan, ikawalo. So, punta na tayo sa ikawalo. At labing lima. Ibig sabihin, lalampas ka ng konti. Kasi lampas na siya ng ikawalo. At labing limang minuto. Nasaan yon. 5, 10, 15. So, ang sa tamang sagot, kagaya ng sagot ni... Mark Charles ay 8.15. Kagaya rin ang sagot ni Alona, ni Lance, ni Carl Nigel. Job well done mga anak. Tama rin si Aurelia, si Wang, si Tessie, si Princess. Ay, Princess ito ay 8.15. Okay. Next number. Ah, ito madali lang to. Kayang-kaya nyo to. Ika labing isa ng hapon. Saktong oras, ibig sabihin kailangan nakatapat din sa saktong number. Tama si may Hilario. Eleven o'clock po, teacher. So, 11 yung maikling kamay. Ay, mali. Okay, 11 dun sa maikling kamay. Ayan. Kailangan nakatapat-nakatapat ha, kasi sakto yung oras. At o'clock. Ayan, eleven O'clock so lalagay nyo ay 11 o'clock. Okay, tama si Mylin, 11 PM. Ayun si Christy, si Aya. Okay, page 30 na tayo. Okay, lagyan niyo na lang ng AM or PM ha? Ayun, hindi pala natin nalagyan kanina. So yan ay 11 PM. Ito naman ay 8 ah, 15 minuto. Ayun, 8 15. Ayan. Tapos, PM. Lalagyan natin ng ganyan, ha? Pag umaga, AM. Pag hapon, ay PM. O, labing libang minuto bago. Ayan. So, lalagyan natin ay 5.45 ng umaga. Okay. AM. Okay. Or kaya ay ng umaga. Okay. Next. Page 13. Basahin at unawain mabuti ang bawat sitwasyon o gawain na nakasulat sa ibaba. Hanapin sa analog clock ang angkop na oras. Okay, ayan. So, meron tayong problem dito. Hanapin natin kung ano yung oras na pinapakita. Ang oras ng pasok ni Celso ay 8 o'clock a.m., 8 ng umaga. Anong oras siya dapat na nasa paaralan upang hindi mahuli sa klase? Anong oras ang ipinapakita natin, mga anak? Ito ay sobrang agam pumasok ni Kuya si, ni ano ni Celso. Oh. Okay. Ito ay ayo, may nakita na akong tamang sagot. Sabi ni Evelyn, ni Rowan, ni Ron Ivan ay 6 o'clock. Susulat so, natin ay 6 o'clock. Huwag na natin kalilimutan ang A M. Yan, A tuldok M. All right? AM or uh, or 6 ng umaga. Okay, next. Number 2. Ito ang angkop na oras ng paggawa ng takdang aralin bago matulog sa gabi. Okay, bago matulog sa gabi, gagawa muna tayo ng takdang aralin. Sabi ni Tingnan nga natin kung may sagot na. Okay, sabi ni Janine kanina ay 6 a.m. Ang galing. Okay, sabi ni Mai Hilayo ay 8.15. Tingnan natin. Nasa pagitan ng, ng 8 at 9. Ito ay 8. Ayan. 8.15. Ayan. 8.15. Ano yan? Gabi. So, lalagay natin ay p.m. Okay? Alright. Next number. Ito ang angkop na oras upang kumain ng almusal bago pumasok sa paaralan. O bago tayo pumasok sa paaralan naon. Or kaya naman ngayon, bago pa rin kayo pumasok pero nasa bahay lang kayo, nag lang ng place pero papasok pa rin tayo, no? Ayan. So, ito ang angkop na oras daw. Kailangan ay, nasa pagitan ng 6 at 7, ito ay 6. Ayan, tama ang sagot ni Rosette. 6.30 daw. Tingnan niya natin. Nakalagay sa 6, bilang tayo, 5, 10, 15, 20, 25, 30. So, ito ay 6.30 ng, kailan natin ginagawa yan? 6.30 ng umaga, syempre. Okay, next. Okay. Para sa inyong takdang gawain, sumulat ng talaan ng iyong gawain sa isang araw. Mula lunes hanggang... Biyernes, ano yung ginagawa natin? Ito ang tinatawag nating talaan ng aking gawain mula lunes hanggang biyernes. So, anong oras ka nagising? 6.30 ba? 7 o'clock ba? So, lalagay mo dyan. O, tapos nun, mula pagkagising mo ng 6.30 hanggang 6.40, Maglilikpit ng higaan. Siyempre, pagkabangon mo, liligpitin mo na kaagad yung higaan mo. Yan yung unang-unang-una nating dapat gawin. Itaas nga ang kamay na pagkabangon sa higaan, nagliligpit ng kanyang higaan. Tinitiklop yung kumot, inaayos sa sapin ng kama niya, at yung kanyang una. No? Tama, sabi ni Princess Opo. Ayan, 6 a.m. daw siya nagising. Ang aga, no? All right, so yan dapat maglilikpit muna tayo. Pagkatapos maglikpit, anong ginagawa natin? Ha? Okay, so lalagay mo diyan yung kadugsong. 6:40 hanggang anong oras? O ano yung ginagawa mo? Itutuloy niyo to, ha? Okay, so ilang minuto mo ginawa yon? Sunod, ano yung sumunod? Hanggang sa ikaw ay ba matutulog na. Okay, sana makita ko dyan yung kayo ay nag-aaral mula lunes hanggang biyernes. Isang talaan lang mga anak ha, mula umaga hanggang gabi. Ibig sabihin, yun ay yung ginagawa nyo from Monday to Friday. Kasi pag Sabado at Linggo, oras naman ng pahinga nyo. Tutulong kay nanay at tatay. Okay, at isend dito ka sa EVK by Teacher Arlene Facebook page. Or kaya naman, i-upload sa inyong FB, lagyan ng tutor Arlene na naka-public. Ayan. At para sa iba pang educational videos, mag-subscribe lamang sa YouTube ni Tutor Arlene, Teacher Arlene. Ayan. At syempre, sa ating YouTube channel ng DepEd TV, official YouTube channel, at DepEd EdTech unity YouTube channel, at sa ating Facebook page ng DepEd EdTech Unit. Kung di kayo natapos sa module, maaari niyong balikan ang video na ito sa DepEd EdTech Unit o kaya naman ay sa YouTube. Okay, tuwing Wednesday at Saturday, makakasama nyo si Tutor Eileen kasama si Tutor Shane para sa Araling Panlipunan for grade 2, 9.15 hanggang 9.40 na ang umaga sa iba't ibang channel sa inyong mga telebisyon. Tandaan natin mula 7 o'clock hanggang 7 o'clock ng gabi ay kinder. Mag-uumpisa na ang palabas natin ng 7 o'clock mula kinder hanggang grade 12 at all. So tayo, yung mga elementary, pang umaga lang tayo. Pag mga high school na, medyo pang hapon na sila. Ayan. So wag, mana, wag kalilimutang manood. At may surprise ako sa inyo next week. May dalawa ako ka tayong makakasama. Superhero at ang kanyang kaibigan sa Friday. Huwag kayong mawawala ha. Surprise yan sa inyo ni Tutor Eileen. At huwag kalilimutang ihanda uli ang inyong DIY clock at ang kalendaryo. Alright? So, dyan lamang, na, dyan po nagtatapos ang ating lesson sa araw na ito. Maraming salamat para sa inyong mga comments and suggestion. Email us at edtech at Up next, Matu with Tutor Sherwin. Paalam, salamat. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating itulay e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa lunes mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito Live Free Online Tutorial Session sa Science. I like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay tutorial sessions sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam